Pade! Ay, paday! Pade! Paday! Ano lamang? Bulit nina niya pade. Nagpaparada ko na sa tuyan, Marites, buda. Nina niya, Ay, grabe. talaga paday. Puro chismus at chismuso. Kanto-kanto baga paday. Mm. Nakulon. Makabaldi ko na baga na Ataan, yung sa Nasa pa niya akong araw na kanang mga linalangon yan. Nalayan ang gigiriw. Ako bang gigarap gapan ang mga buhay ninda? Yan, susadin sa nakitanin. Bakit magparamarites yung nabuna mag-irestoroyan kung ano-ano. Tapos, Niya, ano ninda? nabaratan mo sa akin pa ipundi pa rin. Intam pa rin. Yung ay ko tayo istoryan. Sa badusan baga. Kasi daw ama ka ito. Dahil ko ay pa di aram. Nakula na mag-istula. Pata na nga eh. Harap mo naman nila. Ano naman ito? Oo. Ano pati? Si Kunyan. Si Juanita. Yan! Oh, naramdaman mo? Susuaki mo itong saro. May sarok na. Suway daw na baga. Lalaki, mabagsan. Ano ba? Nahiling mo ito. Nahilig ko nga. Oo. Tapos mag-iuni pa dahil. Oo. Si Vanessa. Oo. Hindi pala. Ano yan, Kibalisa? Isus, pa di. Iba man pala ang trabaho duman. What? Hindi ko an. Tapig tataram na kolorit yun. Oo. Ganyan di airport. Iba Oo. man pala di airport. Ay, sus, andi kaya daw. Tigmalisihan ko naman ang nagkutis ka ito. Managpapurport. Nya. Parang gusto, uni pa. Ah. Uni, susaro, suwaki ni Janay. Ah. Hindi ka na nagpapabas. Kaliguan. Saan lang tarong, makasuko ko dito. Makasupo ko na sa pamilya. Ay, talaga. Marasa pa man ang mga taong araw ko na rin. Bako mga minahiling ko, tama ba? Nya, trabaho lang. Nya. Si George, George na. madakop ang. Isa na George. May bayong dumanda sira. Oh. So, palihon niya. Di ako lao ng mublan. What? Ina ko ba supitaw? Ay, buli ni. Dinali. Anata na tulo. Kaya pigbabantayan kung magutrupa. Sa ambalita ko, pag iyan nga nadahop ko, putol niya ka ng gura mo. Binayong so mublan. Nyang! Inayot mang gira. Hindi ako lao ng mublan. Pito hinakbas. Sorry pa de. Pada pabunayon da ito. Oh, uto naman yan eh. Sisay. Parang tangan ba ito? Kaliguan. Nautang ka naman ka. Sa kulay ko tita, ang utik kaan. Utik ulong bagaan. Para ang ugon mo kaan. Oo. Anong Sabado? Sa kuya, 300 na ganong Sabado. Hindi masaya mo? So, 300 pesos na utang. At ang 300 naman na Sabadong tuga. Kailangan makautruan. ang nag-aagi. At ano mautro naman. Siya ko dahil mo niya. Ah. Kaya mo lang pira. Namagaling kayo mo dahil mo lamang. Ay, Dahil kang plano. ano, rulugan. Awa yun. Si ano ba pa di? Sisay. Si Say na nga. Naghahaban-haban. Si Bert? Yan! Ano si Bert? Mahalo man minakasing dito pa. Palikuan. Hindi siya anong libre na ako pa siyang libre. Pero maulit man Ay, nasa kanyang kunaman ng kang. Dahil kunaan iutro. Araw mo. Paaligis kaya na, pabakakay. Inagalan ng 550. Ano niya kuan? Ay, sana. Sabi naman na. Pero makabaldi un baga pa de. Ang mga taong nagmamaramarites. Nya. Iyaw ba kung gigarap gapanaan, buhay ninda. Nya, ano yung pigibuta pa day? Ha? Anong pigibutang inay? Kita nag-istoryahan lang. Kuya, Madumanang kita baka maging marites mo kitang duwa. o sige na. Pero aram din ang paliwang kung ano, tikulong na. Sumano ko, yung masan nung minaabas. Tininula na nga, kinabuan. Isaw, orientin din yung kamukhaan. So, may mga pakaway-kaway pa ma. Kinalaban na nakagawa. Daw, bandanaan! Siya!